Lapit ng forma. Ano ginawa mo sa school? Nag-review ko. Review? Sino nagpapabigay nito? Secret. Ang sungo mo, no? Secret nga ang sumuna. Ang cute. Ba't ka kinakabahan, kuya? Ayaw magpabukas. At maraming salamat sa mga sponsor mo. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi. Mga viewers po. Babay ka. Ano? Ay po, thank you so much po. Si Gwen dumating. Kabaday ko po. Saan galing? Ha? Ayun na. Yung gagawa kayo. So yan mga par, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. At ayan, ang vlog natin ngayon ay yung ibibigay na pera kay Gwen na galing kay Kuya Jojo. Ngayon sabi ni Pula, ako raw yung mag-vlog kay Gwen nito. Kasi yun nga, wala tayong content. Binigyan ako ni Pula ng content. Ito na nga. At yung naisip ko kagabi ay ibalot ko sa hanger. Yan. Tinutulungan ako ng asawa ko para hindi gaano bigay kagad yung pera. Para medyo kakaiba. Yan. Ilalagay namin sa hanger yan. Babalutin yung hanger. Tapos ilalagay yung pera na to, okay. Ate, may tugtog. May tugtog kasi dyan sa simbahan. Kasi may misa, tapos nagpapatugtog ano. Siguro kung yung sound ay papatungan lang natin ng tugtog din para di tayo makapiright. Paano ma? Ganyan? Okay. Ganito? Yes. Sige, anuhin mo. Palitin? Palitin talaga. Para kasya sa akin. Yun, shoutout sa mga viewers dyan. Sa mga sponsor, shoutout po. Happy Sunday po sa inyo. Sa ating lahat, Happy Sunday. Yun. Kuya Jojo, kamusta po? Shoutout. Miss NYC, kamusta po? Shoutout po sa inyo. Ganyan. Kala. Wait lang. Balot-balot ng pera. Siguro, pati yung pera, balutin mo na ganyan. Para matip. Para kakaiba naman. Kasi magdi-December na rin. Para maagang pamasko. Sabihin ko sa kanya ay di ba ako nawala yung mga hanger niya. Papahulaan ko muna kung ano to hanger. Lakas ng tugtog Hindi naman yan matipid. Saka na, bilis. Bilis kasi maglalabo pa siya. Siya, maglalaba. Ito pa. Ayan, hanger. Para hindi naman masira ang pera. Bakit tamaan? Tatamaan siguro. Hindi yung tatamaan. Masyado kang seryoso.
All good in the woods. Malaki. Ano mo? Tatama. Okay. Start. Balot-balot. Mag-ano ka nito? Gawa ka nito. Ano? Ito oh. Ito. Ano yun? Oh. Ano mo rin Jason? Adi oh. Ano? Gawa ka ng ganyan. Baka naman malaglag. Baka lumusot. Yan ka da? Asmado ko. Gugupit lang. Oh, shucks. Sabi na, paliit na oh. Diretso lang. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung pagbalot ng asawa ko. Ayan, siyempre, salamat sa asawa ko na napaka-supportive sa ating pagbablog. Sa so, talaga nagbalot. Mahulaan kaya ito ni Gwen kung ano to. Baka iPhone to. Baka ano to, refrigerator. Ano may bibili? Ano? Ano kaya to? Parang ano to ah.
Tape. Ay, ano? Tabas. Tabas pa. Ayun na yung pera. Tingnan natin. Wait. Bato, lumiliit pag lumiliit yan. Diretso. Ano kaya yan? Baka ano to? Baka rice cooker. Isa pa. Konti na lang, pag ganyan na lang. Ayan, nabalot na po. Alin na? Ito na? Ito, hindi pwede? Kulang yan. Tape mo na, tape. Isa lang. Excited to. Kakaiba. Tapos nalaglag yung pera. Hindi malalagay. Walaan mo din kung ano to. Secret! Sa paper bag. Ha? May paper Huwag na. bag. Huwag na mag-paper bag. Paper bag, makikita agad yan. Sa likod ko lang. Sisiksik ko lang sa likod. Nandito yung pera, tsaka nandito. Sisiksik ko lang sa likod yun. Dito ko lang. Bibit-bitin lang yan. Hindi. I-paper bag mo. Sa likod ko nga. Sasiksik ko sa likod ko. Mag-paper bag. Lalong halata. Hindi. Ayos yan. Baka mamaya malaglag. Hindi yan malalaglag sa likod ko. Eh, papawisan. Hindi yan. Ako bahala mo. Hulaan mo to. Ano to? Ano pala yan? Tangan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung magbalot. Ang pangit magbalot. Hindi Ano yan? tulong. Parang ang gift ko, mama. Parang ano. Sana rice cooker. Walaan mo tanak kung ano tanak. Tangan. Ha? Tangan. Hangir? Bakit hangir? Pangpit-pitan. Pangpitpit. Pampalo daw. Pampit-pit. Dito pa mo. Okay na yan. Lumalabas, malalaman tuloy na hangir yan. Oo nga, ang pangit kasi magbalot eh. Okay na yan. Mahulaan kaya to? Ayun mga par, mahulaan kaya to ni Gwen. Kung ano to? Parang hindi. Siguro balde to.
Yan. At yun po, pupunta na ako maya-maya. Pupunta na ako kay Gwen. Para mabigay na natin to. At itong pera na to ay galing to kay Kuya Jojo. Siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo sa walang tigil na nagbibigay ng biyaya mga nangangailangan. At ingat po kayo palagi dyan Kuya Jojo, and God bless sa buong family mo dyan. Ingat po kayo lagi dyan. At yun, abang-abang na lang sa pagbigay ko nito kay Gwen. Tingnan natin kung ano yung ano ba yun? Yung reaction ni Gwen nito. Abang-abang na lang po. Maya-maya pupunta na ako dun sa kanila. Yan, maraming salamat sa mga nanonood sa aking vlog, yung mga viewers, yung mga FW, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Ingat ko po kayo palagi dyan sa work nyo. Yan, let's go! Punta na tayo kay Gwen. At siyempre salamat sa asawa ko maglalaba. Walang katulong. Aalis ako. Yan! Go! Ayun mga para papunta na nga kami ni Pula dun sa dun sa bato. Amoy! Papunta na kami ni Pula dun sa bato kila Gwen para yatid na natin tong hanger. Ni Pula. Wow. Ayan po, dumaan muna kami dito sa bahay. Sa tindahan. Papa. Si Aw. At ito na yung bibigyan natin kay Gwen. Hindi mahula-hulaan, hirap hulaan. Baka siguro to rip. Balde siguro yan. Ikaw. Nandito na tayo sa bato, munisipyo. At yun si Pula sa unahan. Malapit na tayo kila Gwen. Dito na tayo. Sorry. Ano dito lang kami sa kanila. Bahay nila. Nag-review ko po. Kuya. Amo. Parang Jason TV. Yo. Si Gwen dumating. Kabaday ko po. Saan galing? School. High school? Tinago School pa pala yung si ID ko. Kasi nakaka-pressure. Kaya na dyan. Bakit? Ito sa Ay, ski na. ate niya. O doon muna kayo. Ski na. Sunod kayo? Sabi ka. Let's go. Kauri ay pagbisa. Lagon mo sana. Parang late yung pagbilis kay papa niya. Kada mo nagkakarabisa. Nauna sa akin nag-bliss. Kasi kayo yung nakakita. Yun, nabilisan mo man ako, kuya. Nagbisa ka eh. Alam mo na. Sa bagay. Oo. Nag-bliss siya, di pinabliss ko rin. Si kuya pala lang hindi nagpa-bless. Oo. Why? Soltero. Soltero. Sige. Ba't naka-block kayo? Bakit? Nagkataon. Nagkataon po. Saan kayo pupunta ko yun? Sa'yo. Atin? Oo. Ay! Ay, kadayon. Kung nga mong bisita, han kanin nga yan. Huwag ka dayong. So, kasi din. Okay lang. Nandito kami. Dito kami sa tinitirahan nila. Ano? Daw sa din na ganyan. Kita. Saan to kada? Ay, minatay ko. Yung aso nila. Kumain ng daw nila. At yan po dito kami sa sa likod ng tinitirahan nila.
Ayan, kumakain muna sila, ano, si Gwen. Kasi galing sa school. Amo ay? Amo. Tapos na. May pula dito. Nang buot. Ulam mo. Baka. Karning baka. Tapos na. Karning baka. Busog na talaga. Parang may sakit ka kuya. Bakit? May sakit na. Nararamdaman ko ngayon. Likod ko. Likod. Toto na akong magboss. Magbulong. Nagbulag yung ganun. Alam niya may nararamdaman ako. Oo. May sakit daw ako. Masakit yung likod ko. Slash. Tsaka ubo. Teacher. Slash. Inuubo ko. Slash. Albularyo. Nagka pa ako iyan. Ngamig ko ang mga nikano. Ayun po, nakakain na si Gwen. Andyan. Sa loob nila. Kahit dito na lang. Oo. Ayan si Gwen. Galing po siya doon sa ano, sa school. Pairang mo na chinela. Ako na lang. Ako nakakapanibag Ano lang? yung itsura ko. Di na. Lapit ng forma. Ano ginawa mo sa ano, school? Nag-review ko yun. Review sa... Secret. Baka ma-pressure ako. Sige. At may nag-ano sa amin, pumunta raw dito. Pinapunta kami dito. Okay lang mag-upo ako. Okay lang. Tapos, may pinapabigay sa'yo. Sino ko yun? Secret. Nang babalos. Secret. Sige. May pinapabigay sa'yo yan, oh. Ay, wow. Pwede na yung pitasin. Oo, ayaw. Sabi nung may-ari. Ay, baka iba yung mapitas mo, kuya. Yun na. Oo. Kasi, baka raw inanod yung mga hanger mo. Ay, alin? Akala ko yung drip. Hindi. Yan nga. Hanger? Oo. Ay, hanger ba yan? Walaan mo kung ano yan. Kanina yun, kuya. Sa'yo nga. Kunin mo na nga. Sa'yo. Pinapabigay. Ay, sakto, kuya. Abot ko naman. Oo. Hanger dun sa ano, kuya. Pero hanger ba yan Tuwalya. talaga? Hanger. Oo. Siguro balde yan. Hanger. Dinisignan mo pa, kuya. Sino nagpapabigay nito? Secret. Ang sungo mo na. Secret nga ang sumuna. Ang cute. Pink Oo. rose. Kasi inanod daw yung mga hanger mo. Kaya bigyan ka raw ng ganyan. Hanger. Hanger. Maganda ba, kuya? Oo. Pinutos mo po. Wow. For the effort. Ano ba pagkaputos? Ayo. Pinutos mo pa, kuya. Oh. Kaya mo kukuha. Cute baga. Oo. At least ako putos. Oo. Thank you, Pero kuya. talaga eh. Pero Kaya nga, urugni ka di. puyat talaga, puyat. Sabi nga niya may sakit daw. Nawalaan ko. Walaan mo nga na kung ano yan. Walaan mo kung ano yan. Baldi. Hanger. Ay, alam ko na, kuya. Hanger. Ano? Tabo. Oo. Hanger. Hanger na. Sabi nga nung anak ko, tinanong ko ng anak ko kung ano yan. Sabi ng anak ko, alam ko na yan, pampalo mo yan. Pag nakulit ako. Mikmik. Kaya hanger yung damit mo. Oo. Kaya nga. Inanod nga raw yung hanger, kaya bigyan daw ng hanger. Hindi, basta secret. Pwede mo buksan. Yeah, hanger din naman. Kaya buksan mo nga. Yung hanger kasi naanod na sa bagyo. Oo. Kaya binigyan ka ng isang hanger para Oo. sa uniform mo ata. Ano ba? Wala ka namang uniform. Pwede mo buksan, malay mo di hanger yan, malay mo balde yan. Kaya Kaya tabo. Transfer pala ang hanger Oo. ngayon. Paano ang pagbukas, kuya? Talagang Secret. Bala ka. Sayang yung effort mong nagputos. Tagalog. May kamong tood. wala naman sulat kung Oo. saan galing. Saka na sabihin, wag saan galing. Secret, nasa secret. Christmas gift yan sa'yo. Oo, Hanger. kasi December na. Ay, wow. Di halatang hanger. Di halatang hanger. Ano kaya to? OMG. Ano kaya to? Feeling ko hanger to. Ano kaya? Feeling ko talaga hanger. Ano kaya to? Malapit na tayo sa katotohanan. Katotohanan. Sinadya ko talaga binalot ng ganyan para yung vlog mahaba. Ayaw magpabukas. Ano ba, ano? Ayaw magpabukas Kasi ng kung ano,
hindi babalutin, makikita ka agad na hanger. E pag ganyan, di halata, no? Hindi halata na hanger, no? Ba't ka kinakabahan, kuya? Ayaw magpabukas itong regalo mo, kuya. Di ko ini-expect na ano, kung ano to, Ano? anong laman nito. Hanger nga. Feeling ko nga hanger. Feeling ko hanger. O, tingnan mo, may ano na naman dito. Sino may gawa niyan? Si Pula? Buko. Sa agum ko. Ay, si Agong. Ay, oo. Baka mamahalin niya Ano ka mga nag- Ito po sa agong mo, kuya. Yung asawa ko nagbalot niyan. Pero naman kang pinagkahangir na nagkawaga. Mahiwagi sa langit. May waga yan, siguro gold yan. Mahal daw yung hanger na yan. Kinuha ko pa yan, pinadala. Tingnan mo yan. Oo. Ganda ng hanger. May bug man, Dad, may bug. Pinasadya talaga ni Kuya. Feeling ko talaga hanger to. Na-excite na ako. Kung mayroon yan, kung malapit na, naging tabo. What is that? Yung laway ko tumulong. May nakaipit, Kuya. May nakaipit. Oh, may nakaipit pala eh. Ah. Baka na ano naligaw ng landas. Ah. Istro daw, sabi ni mama mo. Istro yung nakaipit. Ha? Istro daw yung nakaipit. Maliit. Ah, play money ko yun. Istro daw sabi. Ay, alam ko na to yung sa mikmik. Oh. Yung laman yan, may Ngisi, Kuya. Mahiwag. Ayan, malapit na. Malapit na mabuksan. Hangir talaga, no? Pinahirapan talaga. Nahulaan niya, nahulaan niya. Nahulaan niya yung ano, Galing ko mahula, yung binigay natin. Nalaman niya may sakit ako. Nalaman niya yung nalaman niya yung regalo na hanger. Akala ko nga, Kuya, yung brief yung regalo mo sa akin. Ah, di mo napansin dyan? Tapos akala ko yan, Yung sofa? Ay! What is this? What is going on? And yeah. Ano to, Kuya? Naiwan ng buksan mo. asawa mo. Buksan mo. Saan ko? Tapos sasabihin ko lang Pinapairam talaga ko niya. sino nagpabigay. Para nga mahaba yung vlog. Baka Dahan-dahan makulit lang. ka, Kuya. Nakulit na nga. Dahan-dahan lang. May papel yan. I love letter. Hindi pinatungan. Para di masira. Wala man, Kuya. Wala lang sulat yan. Akala ko may sulat. Wala. Dito? Wala. Ay, mingga na kita sa loto. 211. Pares kayo ng numero na yan. Kaya parehas nga. 211. Ay, numero mo din yan, Kuya? Oo. Bakit? Napanaginipan ko yan. Ayaw, Kuya. Baka dito yung may sulat, Kuya. Walang sulat yan. Nilagyan lang. Paano yan? Ang hirap naman buksan, Kuya. Mas maganda mahirap para mahaba yung vlog natin. Oh, 5 minutes na. Paano kung ayaw magpabukas talaga nito, Kuya? Buksan mo yan. At ayun, nabuksan na ni Gwen yung ano, yung hanger. Hanger. Oo. At ayun, Ito, Kuya. alam mo ba kung kanino yan? May ano kung may idea ka kung kanino? Wala. Wala, Kuya. Pasalamat ka kay ano? Kay Kuya Jojo. Ay, wow. Si Kuya Jojo nagbigay niyan kay Pula. Tapos ako yung pina-vlog ni Pula. Pang ano daw to? Iwan ko pang ano ba? Ano sabi niya? Pang gastos mo siguro. Oo. Wow. Oo. Dumadami yan eh. Ilang second ng kahawak mo? Ilang second ng hawak mo siya? Mga 5 seconds. 20 minutes dadami. Biglang Salamat ka ano, kay Kuya Jojo. Thank you so much, Kuya Jojo. Unexpected na naman yung pagbigay mo po sa akin.
sobra-sobra na po yung ano po sa akin. Thank you so much po. Malaking tulong po sa akin to kasi puro kasi. Kasi, Kasi nagre-review ako, syempre. Saktong-sakto to sa akin, pang budget sa gastos. Oo. pagpunta sa school, tapos, ayun, pang gastos ko. Gastos. Thank you so much po Kuya Jojo. God bless you. At yun, naisip ko na, kasi sabi ni Pula, ay ako na magbigay kay Gwen kasi wala nga akong content. Yung naisip ko, para kakaiba naman kasi pag yung bigay lang bigla, parang maikli yung vlog eh. Kaya, Ito nga ngayon akin na to. oo, sa'yo na yan. Kaya naisip ko, sabi ko dun sa asawa ko kagabi, maganda pa balutin natin ng lagyan natin sa hanger. Para matagal yung para maiba naman yung yung Di halatang hanger ko yan. di halata. Talaga halata. Oo. Tapos di ko in-expect na may ganito. May lagay. Kasi kala ko magtitripan ko Kuya. Tapos akala niya yung brief na, yung sinabit ko dyan. Di ko talaga to napansin Kuya. Oo. At yun, pagdating namin dito ni Pula kanina, ay wala siya. Nasa school daw, sabi ni Papa niya. Hindi naman kami nag-chat na pupunta kami dito kasi yun nga, siyempre, sorpresa. Pag sorpresa kasi, dapat alam siguro. No? Kaya yun, hinintay namin at kumain muna kami ni Pula dun sa Crispy King. At naman, pumunta siya kasi break time nun. Lunch break. Oo. Tapos balik din naman. Balik din. 1. Purat. Alata talagang may sakit si Kuya. Hindi, puyat ako. At siguro maya-maya, uwi na rin ako kasi nagsaod pa ako. Wow, big saod. Mamimili pa ako ng mga paninda dun sa bahay, sa tindahan. Kasi, kasi sa isang gabi may sayawan na dun. Ikawalo. Kaya dapat, Anong barangay nga sa inyo Kuya? Kawahagan. Dapat ngayon maipon ko na yung mga alak para bukas. Ready na. Ayan. Ano ba siya ngayon Kuya? 24. Ay, oo. Tapos kailan kasi? 27. Miyerkules. Okay. Hmm. See you there. Wow, see you there. See you there. At yun muli, Kuya Jojo, maraming salamat po sa bigay mo kay Gwen. At Sa lista? Ay, Saksi daw. Saksi ng hanger. and maraming salamat po Kuya Jojo. Nabubulol ako Puyat talaga, madali mo. Ayun. At salamat din kay Utol at binigyan ako ng content. At yun, nabigay na natin kay Gwen. At nabuksan na yung hanger. At may hanger siyang gagamitin. Oo. Kaya nga, napapagaling na kasi ito. At hanggang dito lang vlog na at maraming salamat sa mga sponsors mo. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi. Mga viewers, bye-bye ka. Bye po, thank you so much po. Bye-bye! Bye! Itong kiton. Ano po ba, uwi na kami? Yung pula. Ayan. Buda sa tumigpaling ako. Mag-ano? Maguna na. Ito ano? Pero sa puto. Dahil kasi upon. Hindi mo muntin na ganito Crispy King nga. Nabayan, hindi naman nakumit. Uwiin na kami ni Pula. At alas 12 na. Sige. Mamista ka mo. Amo. Oo. Oo. Oo, salamat. In-invite natin sila na mamista sa Miyerkules. Tulog ka, likod ko.